Hiniling ng nagpadala ng sulat na ito na wag nang sabihin ang kanyang tunay na pangalan dahil isa siyang live streamer at ayaw niyang maulit ang nakakatakot ng pangyayaring ito. Ako si Robert, isang normal na senior high student at nangangarap na maging sikat na streamer. Nangyari ang kwento ko na ito noong kasagsagan ng pandemic at lockdown. Alas 10 ng gabi, tulog na ang lahat ng tao sa bahay maliban sa akin at ako ay naghahanda na para mag-stream ng Valorant. Hindi naman ako sikat at wala din ako masyadong viewers. Siguro madami na ang 20 na viewers at hindi din ako magaling maglaro. Sakto lang. Ako ay nasa silver ng mga panahon na ito. Binuksan ko ang PC ko at nagsimula ng mag-stream. Nagbukas ako ng Valorant para simulan ang aking paglalaro. Breeze ang mapa isa ito sa mga ayokong mapa kaya nagsalita ako sa mga katim ko at nagtanong ako kung sino ang may ayaw ng mapa na ito para magsimula ng maayos na comms. May nagsalita. Minura ako at sinabi kung gusto ko pa daw mabuhay ay manahimik na lang ako at wag nang magsalita. Dahil ako ay malakas ding mga asar at gusto kong sakyan ang sinabi niya, binara ko siya. Ngunit ang mga susunod na pangyayari ay hindi ko na inaasahan. Matapos magload ng Valorant at ako ay nagsisimula ng maglaro, nagsalita muli ang nagmura sa akin. Pero sa pagkakataong ito, binanggit nito ang tunay kong pangalan. Sa pagkagulat ko, natawa ako bigla at inisip na isa ito sa mga kaibigan ko na nakakyuko lamang. Nang akin tanungin kung sino siya, sinabi niyang huwag ko nang tanungin dahil hindi ko siya kilala. Nakikipag-usap pa din ako sa kanya dahil sobrang curious ako kung sino siya Ngunit sobrang nagiging nakakatakot na ang mga sumunod na pangyayari. Paulit-ulit niyang binabanggit ang full name ko at nang sinabi kong tumigil na siya dahil hindi na siya nakakatuwa, ang sumunod naman niyang binanggit ay ang full address kung saan ako nakatira. Sa mga oras na ito ay natatakot na ako dahil alam niya ang full name ko at full address ko. Inisip ko na yung full name ko ay maaari niyang malaman dahil sa Facebook ako nag-i-stream at minsan nagre-reply ako sa mga comment sa page ko gamit ang totoo kong Facebook account. Ngunit ang pinaka nagtataka ako ay kung paano niya nalaman ang full address namin. Maging ang itsura ng mismong bahay namin ay kaya niyang i-describe. Buti na lang ay wala pa akong viewers dahil kakasimula pa lang ng stream ko. Pero kakasimula lang din ng game namin kaya naman minute ko na lang siya dahil baka marinig pa ng mga magiging viewers ko ang mga sinasabi nito. Lumipas ang ilang minuto at natapos ang first half ng laro. Dahil sa sobrang kinabahan ako, hindi ako makapag-focus sa laro at naging sanhi ito ng pagiging last place ko. Pero napansin ata ng player na minute ko siya kaya naman siya ay nagtatype na lang sa in-game chat ng laro. Meron siya sinabi dito na bigla akong naguluhan at nakaramdam ng takot. Sabi niya na sa loob ng limang minuto, may kakatok sa pinto at magbabrown out matapos ang katok. Medyo hindi ko ito pinansin dahil napaka imposible na nito dahil nakalak ang mga pintuan sa bahay at nakalak din ang gate. At isa pa, nakabayad naman kami sa Meralco kaya imposibleng mawala ng kuryente. Ngunit, maya maya pa, nangyari ang lahat ng sinabi ng player na ito. May biglang kumatok sa pinto ng aking kwarto at biglang nawala ng kuryente sa bahay sa sobrang takot ko at hindi ko alam ang gagawin para akong naparalisa at hindi makagalaw, nakatulala ako sa dilim sa loob ng limang minuto. Pilit kong iniintindi ang mga nangyayari at sinasabi sa sarili ko na nagkataon lang ang mga ito. Ngunit pagtingin ko sa bintana ng aking kwarto, may kuryente naman sa aming mga kapitbahay at hindi ko maipaliwanag sa sarili ko ang kumatok. Kaya naman alam kong hindi nagkataon lang ang lahat ng ito. Maya-maya, bumalik ang kuryente sa bahay. Nilakasan ko ang loob ko at lumabas sa aking kwarto. Ngunit sa gulat ko, wala akong nakitang tao kahit anino sa labas. Tulog din ang mga kapatid ko maging ang mga magulang ko. Hanggang ngayon ay hindi ko makakalimutan ang pangyaring ito. Pwede niyong isipin at sabihin na kapamilya ko ang kumatok. Ngunit nang aking tanungin kinabukasan kung meron bang kumatok sa kwarto ko, sabi naman nila ay wala Hanggang ngayon hindi ko pa din maipaliwanag ang pangyayaring iyon. Simula noon ay hindi ko na ginamit ang account ko na iyon sa Valorant at hindi naman na naulit ang insidenteng ito. Prank man o hindi, talaga namang nakakatakot ang pangyayaring ito sa buhay ko. Ako si Alvin. Paborito ko talaga ang mga barilan na laro Simula pa noong Counter-Strike 1.3 at 1.6, CSGO, PUBG, at ngayon naman Valorant. Mahilig din ako sa mga skin sa Valorant. Gusto ko pag naglalaro ako ay maganda ang skin ng mga baril na ginagamit ko. Isang araw habang ako ay nagbabrowse sa Facebook, nakita ko sa isang Facebook group ng Valorant na nai-release na ang bagong skin ng mga baril na ginagamit ko. At ito ay ang isa sa mga paborito kong skins so far. Nagandahan agad ako sa itsura nito kaya naman agad akong nag in para bilhin ang bundle ng skin. Matapos kong mabili ang bagong bundle, agad akong naglaro para magamit ang skin na akin binili. Habang naglalaro, bigla nagsalita ang isa kong kakampi. Boses babae ito at parang umiiyak habang nabibigay ng info or information sa game. Ang iba kong kalaro ay nagsalita at tinanong kung ayos lang ba siya. Nagulat ako dahil ang mga kakampi ko sa laro ay maayos naman. Ngunit mas nagulat ako sa babae dahil nagtaka ako kung bakit ito umiiyak. Maya-maya pa, habang kinakausap ng mga kakampi ko ang babae, bigla ako may narinig na malakas na tunog na parang may nagbukas ng pinto ng sobrang lakas. Na iisipin mong ito ay parang sinipa para mabuksan, ganon kalakas. Nagsalita ang babae na may kinakausap na tao Nakalimutan ata nito na naka-on ang kanyang mic at naririnig ko ang halos lahat ng sinasabi niya. Nagulat ang babae at tinanong ang lalaki kung ano ang ginagawa niya sa bahay nito at kung paano siya nakapasok. Nagpunta ang sa tingin ko ay boyfriend ng babae sa kanila at galit itong nagsasalita. Nagtatanong ang lalaki kung sino ang kalaro nito at tinatanong kung kalaro daw ba niya si Dan Maya-maya nakakarinig ako ng sigawan at nagsusori ang babae habang ito ay patuloy na umiiyak. Lahat kami ng aking kakampi ay hindi na makapag sa laro dahil pinapakinggan namin ang pangyayari sa babae. Nakarinig kami ng malakas na tunog na parang sinampal ng lalaki ang babae dahil napaaray ang babae. Maya-maya pa, may narinig akong isang putok. Hindi ko alam kung ano ito, pero sigurado akong nagmula ito sa mic ng babae. Hindi ko masabi kung ang putok na ito ay putok ng baril dahil hindi pa naman ako nakakarinig ng putok ng baril sa personal at sa mic. Makalipas ang ilang segundo, tumahimik ang mic ng babae. Pare-parehas kaming nagtataka at nagtatanong kung ano ang nangyayari. Halos lahat kami ay hindi na kumikilo sa laro at nakaantabay na lamang sa nangyayari sa babae. Biglang may nasagap na tunog ang mic ng babae na para may mahinang kumakaskas at maya, -maya pa nagdisconnect na ang babae sa laro. Hindi ko alam kung ano ang nangyari sa babae at kung ano ang pumutok na nagdulot ng pagtahimik ng babae at lalaki. Napagtanto namin ng mga kakampi ko sa laro na kaya umiiyak ang babae ay nag-away sila ng boyfriend niya dahil sa pagseselos sa lalaking nagngangalang Dan kahit kami ay natatalo na sa laro, pinilit pa din naming maglaro ng maayos sa pag-asang magre-reconnect ang babae para tanungin at matulungan namin kung kailangan tumawag ng pulis. Ngunit natapos ang laro nang hindi man lang namin nalalaman ang totoong nangyari. Ang pangalan ko ay Jen may hilig ako manood ng mga nakakatawang game videos sa YouTube at isa din akong viewer ng mga nakakatuwang game streamers. Isang araw, ako ay sobrang bored. Wala akong magawa dahil bakasyon sa school at ang mga paborito kong streamers ay hindi nag-stream sa araw na ito. Kaya naman naisip ko na subukang maglaro ng Valorant. Dinownload ko ito at agad ko nilaro matapos. Sa totoo lang, hindi naman talaga ako mahilig sa mga barilan na laro kung maglalaro ako ng computer games, mas gusto ko ang mga offline games tulad ng Sims. Pero may parang nag-udyok sa sarili ko na subukan laruin ng Valorant. Tulad ng sinabi ko, hindi ako mahilig sa mga barilan na laro, kaya naman hindi ko masyadong na-enjoy ang larong ito. Mas gusto kong panoorin ang mga paborito kong streamers na naglalaro ng Valorant kaysa ako yung maglalaro. Habang ako ay naglalaro, magkukuit na sana ako nang biglang may nagsalita at sinabi na okay lang kahit nasa pinakababa ako ng scoreboard dahil matututo din ako. Medyo gumaan naman ang pakiramdam ko dahil kahit hindi ako marunong at lagi ako namamatay sa laro, hindi naman ito problema ng mga kalaro ko. Nang matapos ang game, out na sana ako nang biglang may tumunog sa Valorant at napansin ko na inad ako ng isa sa mga nakalaro ko kanina inaccept ko naman ito dahil wala namang masama doon. Niyaya niya ako maglaro. Nang kami ay naglalaro, nagsasalita siya pero ako ay nagtatype dahil hindi naman ako marunong magayos ng settings ng laro. Tinuruan niya ako kung paano ang gagawin ko para makapagsalita na kaming dalawa lang ang nakakarinig. Nagulat siya nang marinig niya ang boses ko at hindi daw siya makapaniwala na babae daw ako. Natawa na lang ako dahil sa totoo lang hindi ko alam ang magiging reaksyon ko dito. Lumipas ang ilang araw. Napansin ko na halos araw-araw na ako naglalaro ng Valorant kasama siya. Naging magkaibigan kami nito at masaya naman siya kalaro. Isang araw, nakakita ako ng magandang skin sa baril sa Valorant. Nagustuhan ko ito ngunit isa ako sa mga tao na hindi gumagasto sa mga laro. Nang sabihin ko sa kanya na di ko ito bibilhin, nagpresenta siya na siya na daw ang bibili para sa akin. Noong una hindi ko ito tinatanggap dahil parang ang weird lang kasi hindi naman kami magkakilala personally. Tapos gagawin niya yon. Pero talagang mapilit siya kaya tinanggap ko naman ito. Binigay ko sa kanya ang Gcash number ko para isan niya sa akin ng pera at ito ang ginamit kong pambili ng skin. Nang kami ay maglaro, nakita niya ang skin na gamit-gamit ko at meron siyang sinabi na talagang nakakagulat at nakakapagtaka. Sinabi niya na isipin ko daw siya sa tuwing gagamitin niya ang skin na ito. Kung iisipin mo, wala naman masama sa sinabi niya. Ngunit nakaramdam ako ng kaba at hindi ako naging komportable sa sinabi niya. Hindi ko ito pinansin at natawa na lang. At sinabi ko na mag-focus na lang kami sa laro. Nagdaan pa ang mga araw, nagulat ako dahil nagsimula na siya mag-text sa akin. Nangangamusta, nagtatanong kung anong oras daw ako maglalaro at kung kumain na daw ba ako. Meron pa nga ilang beses na sinusubukan niyang tumawag ng walang pasabi para lang ako ay ayayain na maglaro. Nang akin siyang tapatin na hindi ako komportable sa ginagawa niya at wag na siyang mag-text sa akin na tumawag, biglang nag iba ang pananalita niya. Tinatanong niya kung kulang daw ba ang binigay niya. Kung hindi daw ba siya magaling maglaro at iba pang weirdong salita. Nang hindi na ako makatiis, sinabi ko sa kanya na ibablock ko na siya dahil natatakot na ako sa ginagawa niya. Dinilit ko siya sa Valorant friend list ko at inaninstall ko na ang Valorant sa PC ko. Binlock ko na din ang number niya sa phone para hindi na ako makareceive pa ng text o tawag galing sa kanya. Makalipas ang ilang araw, nakatanggap ako ng pera sa Gcash, halagang limang libo. Nagtaka ako at tinignan ko kung kanino galing ito. Nabasa ko ang message na nakakabit sa pinadala niyang pera. Kulang pa ba ito Natakot na ako ng sobra at sinabi ko na ito sa mga magulang ko. Sa takot din ng mga magulang ko at hindi alam ang gagawin, minabuti naming lumapit na sa mga pulis at mag-file ng report. Matapos ang ilang araw, natuntun ng na mga pulis ang may-ari ng number. At sa galit ng papa ko, pinakasuhan nito ang may-ari ng number. Kahit pa nasa harap na kami ng mga pulis, pilit akong kinakausap ng lalaki at nakangiti pa ito na parang nababaliw na siya. Mula noon ay hindi na ako naglaro ng Valorant. Ano na lang ang kanyang gagawin kung hinayaan ko siya sa mga gusto niyang mangyari. Hindi ko akalain na ang pagiging board ko ng bakasyon na ito at ang paglalaro ko ng Valorant ay ang magbibigay sa akin ng isang nakakatakot na karanasan na hindi ko makakalimutan.